So what's up mga okay. So what's up mga dakilang Kurokotoys. Karon ni Huwebes sa buntag nagjogging me nya. Karon akong ipakita sa inyo ang akong ipahimo nga airport atong 2006. So kadung nami sa among airport, then i-explain ako kung asa ko ibutang na akong mga eroplano o mga kuan. Di man ligaw to na ako. So hapit na kita maabot. Pakita na ginin yung dagkong aeroplano, nga kung dako nga airport. Then the jogging. Karon is napit na kita maabot sa mga destination where my airplane, my airport, you can see. You can see. What? So pina ko sa inyo ang akong airport. Imong airport? Airport. Patawad ako 2006. Then karon akong doawon kung saan nahitabo okay ra ba akong mga airplane. Narabag hapon ang mga airplane, mga krudo. Mga airport kuan ba, garang-garang ba. Kung kuan magpo sa pugi mo. So welcome to Tunbus. Mga what's up mga Kurokotoys? Nakahapit tigid may mamot sa Hamuang Airport. Na ako'y friend, gini apas ako. Diyos ko, napasunan. Di ko niya. Ginoo ko. Busing! Grag, busing! Busing! Karon balik ka. Atay mo koy tagbo, may kuan-kuan yung gina. Kung nga mo kuan ka, boss? Mo-jogging ka? Tog kay koy? So, mo na ni. Upat na may kabuok mo na. What's your name, please? Yo? Hey, my name is Yo. Where you came from, yo? From you. UK ring. Yo. Bari 4. What's your name, please? I'm Bimer Pabia. Where you came from? Yo. From Gobernos Minerosa. That's all. What is your motto in your life, yo? When someone is believe, you can't believe it. What is your motto, pray? I can buy moto. How about you, Madam? Pag lumingon ka, akin ka. Wala gyud. Lingi ba? Pag lumingon ka. What's your name? Princess. Where you came from? Huh? Where you came from? From the Philippines. Yeah, that's all. Specifically in the Nazareno Street, Mati City, Davao Oriental. So, what's your motto in life? My motto in life is time is gold. What the fuck? Di na ako dugayon. Ako nang ipakita sa inyo ha. Ang akong pinakadako nga. Without further ado, let's start our Tour. I tour you. Airport tour. What? Asa bang airport? Di pa kana ipator ni mong airport. Kuan. Karon, pakita na ginawa ko sa inyo ang pinaka dako nako nga. Asa dere? Muna ang airport. So, kung kakita mo, wala butanganan sa akong aeroplano. Pakita na ko niya. So, kanang kuan, kanang balay. Kana. If you can see it, that's it. That is house of my security guard of my airport. The rest of my life. What? The other crew is sleeping dinosaur. Unsa? Nag-sleep sila dia. That is mo na ako mga crew. Pro driver ang isa stars crew. Sa hindi inaasahang pagkakataon. Nice ang taong view. Dag-o manggod. Ako sang gipasirado ang airport.
for their Purposes. some purposes. In order to know that Duterte said no more biyahe for the solution of coronavirus. That's why I can close the door. What? Is that a door or a gate? It's a gate. I close my gate. That's why I can close this. Video. Ikaw di. Ayo, kumutot tanan. Video na, please. Bili na ko isa. Sige, play. Play na. Kung ganiha pa. Akong ikuan, di lang kayo magkuan lang ta, magsurisuri lang sa itong airport. Ipakita na to akong crew. May crew. Crew driver and stars crew. Di ba crew na? Sa Among Us man na, Chromit. So, come, let's sulod na to sa itong. Tingnan, wala tayo airplane. Awagin naman na nabantayan yun. Wala tayo airplane. Pakita dito ang view. Wala tayo airplane because nangatog pa itong crew. Kato nga balay kana na di akong airplane. Tapos wala ang mga kuan ako. Nambutangan ako ng mga krudo, mga utensils, mga equipments and others laboratories equipments. Sa dili magdugay. Salamat sa tanang nag-uulang dughan, sa mga nagkatawang dughan, unta pa dayon ang inyong pagsuporta sa channel. Okay. Kining tanan, pasalamatan sa. Ano? Kato lang.